makikipag-usap ako ng maayos sa'yo, hindi kita sasaktan. Pero makikipag-usap lang talaga ako ng maliwalhati sa'yo. Makikipag-usap ako ng maliwalhati sa'yo, naintindihan mo? Kakilala mo ba si Jenny Mendoza? Kakilala mo ba si Jenny Mendoza? Tao ka hindi? Hindi mo alam, pero hindi kayo magkakilala. Hindi mo siya kapitbahay. Hindi ka tao. Hindi mo rin alam. Pero kilala mo ba to si Jenny Mendoza? Kung hindi ka tao, kung ano ka man nilalang at hindi kayo magkakilala ni Jenny Mendoza, eh bakit nasa loob ka ng katawan niya? Paano ka nakapasok dyan? Nang ganun kabilis? Wala pa nga ako nagdarasal, nagsisimula pa lang ako. May gusto ka ba sa kanya? Tinatanong kita, may paghanga ka ba? Wala. May paghanga ka? Wala. Ilang buwan ka na sa kanya? May tagal na ba? Bago lang? Ilang buwan? 1 buwan, 3 buwan, 5 buwan, 6 na buwan, hanggang 1 taon. Ilang buwan? Hindi mo alam. Hindi mo to kilala si Jenny Mendoza. Hindi ka tao. Tao ka ba hindi? Hindi. Eh ano ka? Kapre, demonyo, etc. Ano ka ba doon? Maligno? Hindi. Nakatira ka sa bahay nila? Hindi. Sa labas ng bahay nila? Hindi. Sa labas ng bahay nila? Sa puno ka ba? Sa mga etc. Kung saan ka ba? Saan ka nakatira? Sa puno? Hindi. Sa bahay ng mga bakante o hindi? Basta sa labas ka lang nakatira. Sa labas lang ng bahay nila. Doon ka lang nakatira. Lalaki ka babae? Hindi mo alam kasarian mo? Eh anong nilalang ka ng demonyo? Hindi ko rin alam. Ikaw ba nagbibigay ng sakit dito kay Jenny Mendoza? Bakit sumasakit yung likuran niya? Ikaw ba nagbibigay? Yung totoo. Ikaw ba yung nagbibigay? Pwede mo ba tanggalin? Sige, tanggalin mo. Hindi ka tao. Doon ka lang nakatira sa labas ng bahay nila. Ito bang bahay ng may-ari bahay nito? Kayo, huwag kang makikinig. Sasampalin kita dyan sa loob ng katawan nito. Ang ibig ko sabihin, ito ba si Jenny Mendoza, yung bahay nila? Ano ba yung nasa harapan nila? Ano po? May mga puno ba doon, etc. Wala? May bakante bang bahay sa kanila? Wala? Sabi ko lang po, meron. Wala nakatira? Wala po. Dati ano po yun eh. Kulong ng baboy. Ubos. Matagal ka na sa kanya? Kailan pa? Anong bago? Kahapon, bukas, makalawa, etc. Kailan? Isang linggo ka pa lang? Isang linggo ka pa lang sa ng katawan niya? Sige, hanggang. Lagyan na lang kaya kita ng cross para malaman ko kung sino ka talaga. Pwede ba kita lagyan ng cross? Para malaman ko? Payag ka? Kahit masasaktan ka? Ikaw nagsabi ha? Hindi ako ha? Titingnan ko talaga kung sino ka. Tanggalin mo lahat ng lagay mo. Gusto ko lang malaman kung sino ka eh. Ubos! Sa ngalan ng Ama. Yan. Sisilipin ko kung talagang nilalang ka ng ano ka bang nilalang. Totoo nga sinasabi niya. Sarap lang siya ng bahay nila nakatira. Yun ang sabi ni Stick. Kaya sabi ng Cross. Hindi siya nagsisinungaling. Hindi ka nga nagsisinungaling, di ba? Hindi nga siya tao. Maitim lang siya. Yun lang siya, sa paligid lang ng halap ng bahay nila. Bahay nila. Ha? Bahay nila. Lagi mo nagwawalis sa likod namin. Yun lang siya nakatira. Nag-aalaga kasi ng rabbit. Hindi kita sasaktan, ha? Gusto ko lang talagang malaman kung talagang nagsisinungaling ka kasi lahat naman ng mga body spirit nagsisinungaling. Naintindihan mo? Kilala mo ba ang Panginoon? Kaya mo banggitin si Jesus? Sige. Kilala mo ang Panginoon? Kilala mo si Jesus? Banggitin mo nga si Jesus? Patawarin mo ko.
sa pagsakit ko sa katawan ng tao nito. Sige, huwag mo na siya sasaktan, ha? Wala na tayong pakialaman, ha? Huwag mo na sila papakialaman, ha? Tanggalin mo lahat ng naramdaman niya sakit. Pasalamat ka, humihinto yung init ng krus. Pero hindi yan ang kausap ko, itong Mendoza nito. Kausap ko yung nasulog ng katawan niya. Para kaming krong-krong, no? Alam mo, wala akong kausap. Pero mamaya, kita mo, walang alam niya. Bisa mo. Hindi kita sinasaktan. Pinapatingin ko lang sa Panginoon kung gaano pa kadami nilalagay mo. Ay, hindi naman ako nagsasabi nito kung di ang Diyos. Wala, maitim nga lang. Hindi, ubos. Huwag mo na siya bibigyan ng sakit, ha? Ulitin ko, huwag mo na lagyan ng sakit si Mendoza, naintindihan mo? Humingi ka ng tawad sa aming Panginoon Kristo, naintindihan mo? Huwag mo na lalagyan doon ng sakit sa likuran, ha? Ikaw ang naglagay ng sakit. Oh, very good. Kala ko magsisinungaling ka na naman. Di ba sabi ko hindi tayo mag-away? Ngayon, anong sakit nilagay mo sa likuran niya? Pampano ba yun? Pampapilay? Para hindi siya makalakad? Ano ba? Tinusok mo ba yung kahoy, kutsilyo, etc. Karayong, bagay? Ano ba tinusok mo dyan? Pampangalay. Ano nga yung pampangalay? Maraming salamat, ha? Hindi kita sinasalamatan. Ang ibig ko sabihin, ang Diyos pa rin ang aking Ama. Pinagsasalamatan kita kasi kinakalas mo. Ano yung pampangalay? Ano ba yung tinusok mo? Anong bagay? Kahoy daw ang tinusok. Kahoy daw po tinusok sa kanya, kay Mendoza. Sige, tanggalin mo. Pampangalay. 1 linggo ka pa lang sa katawan niya. Saan bahay ba to? Bungangera. Mabait to. Sigurado ka, ha? Lahat naman ng tao mabait pagtulog. Oh, sige. Sige. Hanggan. Kung namumuna dyan. Saan mo ba nilagay ng sakit? Wala na. Sa likuran lang. Sa daliri, hindi sa kamay niya nanakit. Ang sabi ni Mendoza, ang masakit lang daw sa kanya, likuran niya at saka kamay. Yung pala ang sakit na nilagay mo sa daliri. Saan sa daliri? Sa dulo? Anong nilagay mo? Ay, dyan? Anong nilagay mo dyan? Dito. Anong nilagay mo dito? Karayong? Pinutusok mo? Eh, di magugulaw ka. Hindi. Hindi ka naman magugulaw. Wala sinasabi ng Diyos. Binadjoke lang kita para malaman ko kung magsisinungaling ka. Sabi na yung Diyos, hindi ka tao. Kasi kung makukulang ka, ay sigurado. Maglalabasan ng ano rito, ng magandang view, ng magandang istorya. Sige, tanggal. Sige. Dito lang po siya nilagay ng ano ha, ng karayong daw. Tapos sa ulo niya, tinusukan daw siya ng kahoy. Pampamanhid daw. Siguro, winalis niya to eh. Bakit mo ito nilagyan pala ng sakit? Ulit tanong ko na lang sa'yo, nagwawalis ba siya? Nagwawalis ba siya? Tinamaan ka niya? Yung totoo, walang ano ha, walang kasinungalingan dito ha. Pag nagsinungaling ka, tanda mo, paliliyabing yung cross, maniwala ka ha. Yung totoo, tinamaan ka niya. Kaya ginatihan mo. Kailan kanya tinamaan? Sa 1 linggo, sabi mo 1 linggo ka pa lang dyan eh. Kailan? Basta itong linggo lang. Umaga yun, tanghali, hapon, ano? Umaga, anong oras? Mga anong kalkulado mo? 9, 10, 11, wala pa masyado? 8 to 9. Mamaya tatanungin ko kay Mendoza, ha? Sige, tatanungin ko. 8 to 9. Winalisan niya lang, natamaan, nagalit. Nilagyan daw siya ng kahoy doon sa may likuran. Pati sa kamay niya. Sabi niya kasi masakit ang kamay niya. Yung pala, pampamanhid. Nilaki yung ugat para mamanhid yung mga kamay niya. Pero pa wala na. Maraming salamat. Hindi kita pinapali sa harapan ng bahay nila. Pero wag mo na sila sasaktan. Pag nagwawalis sila, sasabihin ko sa kanila magpasintabi na lang. O kaya ikaw na lang umiwas kasi hindi ka naman nila nakikita. Naintindihan mo? Magandang usapan ha. Hindi ako instrumento ng Diyos para pugutan kita ng hininga. Kapayapaan ang aking dala upang manatili kayo sa aking Ama na Panginoon nyo rin. At manatili sila sa pangalan ni Jesus. Naintindihan mo? Wala na sakit. Maraming sa iyong salamat, kaibigan. Ako instrumento lang ng aking Ama, ha? Palalayasin kita o gusto mo ikaw na kusong malis? O, sige. Maraming salamat, ha? Maging payapa ka sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno. Umalis ka na sa katawan ng tao nito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Huwag na natin gisingin.
Ganda. Ganyan na lang siya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Jenny. Ganda. Jenny. Jeneline Mendoza, gumising ka. May tanong muna ako sa'yo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong middle name mo? Anong apelido mo? Ilang taong ka na? 33. Ngayon, may tanong ako sa'yo. Isang linggo pa lang daw siya dyan. Kailan ka nagwalis ng 8 to 9? Starting everyday naman po. Nagawalis ako kasi nililinis ko yung alagang habit ng asawa ko. Ngayon, natamaan mo siya. Di ba sabi mo, masakit yung kamay mo na mamanig. Kaya pala namamanid dyan, nilagyan niya ng karayong para mag-lock. Tapos yung likuran mo, nilagyan niya daw ng kahoy para mamanhid, para mangalay, hindi ka na makapagpawalis. Baga, ano nga daw, ayaw nila marami. Ngayon, tanongin kita, namamanhid pa ba masakit pa kamay mo? Hindi na masyado. Yung leg mo, ay yung doon, sa likuran mo, nawala na. Madali lang yan kasi dito niya lang naman nilagay. Ako nang bubunot niya. Pero, masakit pa ba? Parang namamanhid. Wala na yan pag ganyan. Kasi tinanggal na yun. Baga sa tinusok ka, parang sa ngipin yan eh. Pag binunutan ka ng ngipin, may natira pa, pas tinanggal, parang nangingilo. Automatic wala na yan. May isang salita sila sa likuran mo. Wala na. Sigurado. Maswerte ka. Kaya pag nagwawalis ka, ito lang mapapayo ko sa'yo. Hindi natin sila nakikita. Magpasintabi na lang tayo. Para kahit papano, pag sinabi mo pasintabi sa'yo, ano ba yun? Makikilabas ba yun? Tabi-tabi po. Makilabas po. Makikilabas o tabi-tabi lang, magwawalis lang kami kasi kailangan natin yun para maging malinis ang bahay natin, ha? Kasi matagal na sila nakatira, ha? Sa lugar. Kaning kamay mo? Wala, ha? Dito niya daw nilagay ang lock, eh. Ako magtatanggal. Wala. Kahit naman siya kausap eh. Straight. Diba? Straight. Tayo. Itawan mo muna yan. Lagay mo yan. Close. Kukunin mo ito. Alalayan mo. Natural. Baby. Natural ha. Hindi ka na mayos. Hop, tama na. Higaan mo lang. Huwag mo masyadong bigatan para makaipit ko ng... wala na. Tinanggal niya na. Wala na. Masakit pa? Ang kamay mo. Wala na. Ano masasabi mo sa Panginoon? Pero tatanong kita, lalaki ka ba? Sabi mo, lalaki ka eh. Diba sinabi niya, lalaki siya? Babae ka talaga. Baka may tinatago ka niyo, ha? Hindi ka lalaki. Ba't mo sinasabi lalaki ka? Wala daw siya sinasabi, kaya dal mo nga eh. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Wala ka ba nakikita? Liwanag, meron, etc. Ano nakikita mo? Ano? Nakasama mo, ano nakikita mo? Liwanag. Ano yung liwanag? Nakakatakot ba siya, etc. Sino ba siya? Plain lang. Nasaan ka? Nandito ka ba? Nandun ka ba sa pinuntahan mo? Saan? Bakanting lupa. Baka may bakanting lupa sa inyo, di ba sinasabi nyo? Nandito po siya ginagamot ha, sa bahay ng mga Reyes. Nandun siya, taga Mendoza siya. Doon siya. Nandun daw siya, pero dito siya nakupo. Ano masasabi mo sa Panginoon? Lagi kayo magdasal, magpasalamat. Ito lang mapapayo ko sa iyo ha. Nilikha pa rin sila ng Panginoon sa Kristo. Sila pa rin ang una nakatira. Magwalis-walis ka lang, magpasintabi ka lang ha. Huwag yung tira barakara, yung karong para kanyang anak ko eh. Pag nagwalis, parang dinadaanan lahat yung ano eh. Hindi naman ano. Ganun lang, pasintabi. Nilagyan ka lang yan ng lock. Dito. Nilagyan ka daw. Sabi mo, nilagay mo. Sabi mo pala kanina, sabi niya kanina, sinundot mo to ng karayong. Sinundot mo sarili mong karayong. Nilagyan niya daw to ng karayong. Hindi daw ito masakit sa'yo. Ito. Ngayon, itong likuran mo, nilagyan niya ng kahoy. Kaya manhid. Wala na. Wala na eh. Ginanong ko, wala na. Diretso-diretso bumalik eh. Salamat ha. Thank you. Magpasalamat ka sa Panginoon ha. Okay, thank you. Tara na, magsisimula na tayo mag-insenso.